Hanging bridge na nagdurugtong sa Calasiao at Santa Barbara, peligroso na sa mga residente. May exclusive reports si Kim Bandarlipe. Lubog sa Sinukalan River ang gitnang bahagi ng hanging bridge sa Santa Barbara, Pangasinan. Lubhang peligroso na ang tulay sa mga tumatawid. Butas-butas na ang pinakasahig ng tulay. Sira-sira na rin ang mga bakal. Sa kabila nito, ilang residente pa rin ang nangangahas na tumawid sa tulay. Delikado yan. Siyempre, no, kung butas pa, ikuan yung pa mo, di nasira yung pa mo. Ayon sa pamunuan ng barangay, mahigit 10 taon na nilang problema ang tulay. Meron kaming resolution na pinasa kay Governor Espino. At pinunta na rin dito ng Provincial Engineering Office para inspeksyonin ang tulay na ito. Ito nga yung tulay na kumukonekta sa Barangay Sungkil sa Santa Barbara papunta nga sa Barangay Bunlag sa Calasiao, Pangasinan. At ang problema ng mga tumatawid dito, maliban sa marupok na itong kanilang hinahawakan, ay naaabot na rin ng tubig ilog itong kanilang dinadaanan. Kaya naman panukala ng Barangay Council na isaayos at pataasan itong tulay para hindi maabot ng tubig. Aabot daw sa 3.5 million pesos ang kakailanganing pondo para maipagawa ang 50 meters na haba ng tulay. Ay sasubmit ko po itong plano at cost estimate sa ating pong mahal na governor. In as much as this is barangay bridge, sila na po ang mag-assess if ever we are to include this in our plans and programs for is it this year or next year. Kasama si Jing Dakanay, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.